Isang team sa LoL tournament sa Pilipinas na DQ dahil nag-emote o umiyak lang talaga. Sumusunod lang naman po kami sa ginawa naming rulebook. Ito mga dapat tinatrash to. College pick goes hard daw. Pag nasuspend yan, he did not see that coming. Manny Garland, graduation issue. Ito, di pa mabalita na ngayon atin agad simulan. Ako nga pala si Marites para maghatid ang balita kaya sa mga Pilipino. So, simulan na una ay nagkaroon kasi na isang tournament si Suzy Sor kasama ng kanyang mga organizers at nagkaroon ng issue. Dahil daw, during sa isang game na papanoorin natin ngayon, ay nag-emote daw. Atin panoorin. Yan, ito si... Eren! Patay, kaboy! Yo, first blood. Dahil doon, nakita nyo yun? Grabe, isipin mo lang yung puso nyo. Ayun, nag-delete na sila lahat. Ayun, nag-quit na sila lahat. So, pause muna natin dyan. Puta yung pangalan yung Jackal. Paano ito nakalagpas? Kala ba niya Jackal? Ewan ko ba? So, BA5, ba't ilalabas mo emote mo? So dito, makikita natin dyan na ito po sir, sir, nag-emote kalaban ha. Ano po gagawin? Game Marshal 1, Game Marshal 2, nasa replay yung emote. So, nakalagay daw sa rules nila na bawal ka mag-emote. Pwede naman, wala naman masama dun eh. Pero para sa akin, napakahina nyo naman. Pero rules are rules, kailangan natin sumunod dyan. Ngayon, kailangan mo isipin, ano ba yung purpose ng rule na yun? Kung bakit siya nilagay? To not disrespect, di ba? Para maipakita natin yung sportsmanship ng game. Walang masama doon. Pero ang mali lang dito ay kung papaano nag-react yung mga marshal. We asked them if gusto ba nila i-continue or bigyan ng chance yung opponent nila, but they said no. At sinabi nila, yeah, they will say no because they're losing, hahaha. True. Bakit kailangan sa kalaban manggaling? Kayo organizer. Of course, they will say no. Losing sila eh. Diba? Nasan yung integridad ng mga marshal? Marshmallow kayo, hindi kayo marshal. Kung magtatanong pa kayo sa kalaban na player, kung ano dapat mong gawin, ano pang silbi nyo? Diba? Yun kayo lang yun eh. So ngayon, yung implementation ng kasi sabi daw nila, sa LoL, merong auto-emote na tinatawag. Mahinang nila lang. Sa Dota, shift, enter, easy, enter out na agad. Diba? Ginawa ko nga yan sa Valorant kung naalala nyo. Kalaban niya during kung paano yung pagkakadikyo ng team. So, we are really sorry about it. And second one is about sa communication. Naging malinaw po yung communication namin sa team captains. Actually, meron pa kaming GC with them and we understand all of your frustration. Sumusunod lang naman po kami sa ginawa naming rulebook. Dahil pinagbigyan sila ng Riot, kayo gumawa ng sarili yung rules dito sa tournament na gagawin sa Pilipinas, yun ang isa sa mga nilagay nila. So, nilagay nila yung para sa akin, normal lang naman ng pang-emote. Kung ako pipilian, hindi ko naman tournament yan, so ano ba naman ako? Ako kasi galing ako sa Dota, makikita natin doon na pwede ka talaga mag-emote. Iba doon nagsaspam pa nga eh. Basta yung emote nasa loob ng game. Hindi ka pwede mag-type doon na mga chick. Yung tulad na ginawa nila Kuko dati, pwede ka talaga ma-penalize at ma-DQ doon. Tournament, but clearly meron pa rin mga hindi nakasunod and out of 64 teams, merong 3 teams. So sinabi niya dito na out of the 64 teams na sumali doon sa tournament, may 3 doon na na-disqualify kasi hindi sila sumusunod sa rules. Na tama lang naman. Pero tandaan natin na dapat sa rules, meron dapat humane part yan. Kasi kung rules for rules lang yan, para tayong diktador. Diba? Ano ba yung purpose ng emote na yon? Na auto-emote lang ba? Diba sa LoL merong auto-emote feature? So, kailangan aralin nyo yan. Kailangan i-study nyo yan, diba? Nag-emote nga ba talaga siya nang siya mismo gumawa o hindi ba na-turn off yung auto-emote? At syempre, bilang mga organizer, dapat sine-check natin yan kung kada may papasok na player, i-check natin lahat ng mga settings nila. Tulad ng, babalik tayo kay Jackal. So, very good Jackal at nakalagpas ka. Kailangan natin i-apply yung rules sa lahat kung ganon. Kasi kung yun, kung ang basihan natin is to not disrespect, hindi ba disrespectful yung pangalan niya? At naiintindihan ko na pagdating sa mga pubs, talagang literal babatakin yung buong angkan mo. Ang unang mapikon talo, diba? Kaya ako parang tatrash ako easy lang. Para masaktan lang sila. Suwabe lang. Hindi na ako muna huwag ka na mag-Dota, mag-Candy Crush ka lang. Ito talaga, doon na lang kayo ng utak mo. Sabi mga ganung laitan, diba? So, dapat i-apply natin sa lahat. Ito ring balita to umikot na pumasok sa iba't ibang mga gaming communities. Ito yung official na labas si West Point Esports sa tournament decision. Na grateful daw sila sa support na nakuha nila nung nakita yung comment section. Pero disappointed sila sa decision to disqualify our academy team due to an unintentional emote by one of our players, si Devar. We respect that rules are rules, whatever those rules might be. However, if the goal is to really uplift the community and elevate the international standards to show them that Filipinos can
compete, we need to align ourselves with the standards in these major tournaments where emotes are also allowed and generally perceived as friendly, non-toxic communication between players. So, dito na dadaan yung parang, ano ba yung arte mo naman, di ba? Emote lang yan. Pero, yun nga hindi naman problema mismo dito yung pag-emote pero implementation of the rules. Ano ba yung goal nung rule na yun, di ba? To foster respect, sportsmanship. Kung yung reason nito ay automatic lang na auto-emote, para lang tayo nag-nitpick dun sa mga rules. Diba? Para lang ma-disqualify isang team. There is a fine line between toxic behavior between players and a friendly show of emotes. If it was pure toxic behavior shown by one player to another player, then it would have been a hands-down valid reason to DQ the team. Pero yun nga, ito mahirap pag hindi natin naplakado yung rules. Diba? Kaya nga tayo may mga senado, kongreso, kaya matagal. Pero okay lang dahil ito ang isa sa mga una dito sa Pilipinas na mga tournaments ng LOL. At nag-start pa lang naman na meron na dito sa Pilipinas. Okay ito dahil para mo tinawag tong grassroots. Nagsisimula ka pa lang, hindi pa perfect lahat yan. At masaya ako na meron tayong geto sa ating community. Pero medyo iyakin nga lang talaga para sa akin yun. Pero rules are rules. Yun nga parang panalo ka sa kaso, pero masaya bang makita kayong nanalo ng ganun. Kaya mapapansin minsan sa boxing, minsan pag na-foul siya, sabihin okay lang, sige tuloy lang natin. Kasi minsan na-outweigh nung itsura mo in public sa ginawa nyo besides dun sa rule. Like, naapektuhan ka ba ng rule? Nasaktan ka ba talaga? Diba? Or gusto mo lang gamitin yung rule para ma-disqualify na agad yung team. Pero yun nga, gusto sa ating pagkakaalam nga, lugi nga sila, losing sila. So, ibig sabihin, mahirap pumanig dun sa nagpa-disqualify. Kahit sabihin nating rules are rules. Ito yung, dito pumapasok yung humane aspect ng mga rules. So, siguro matutula lang tayo sa susunod at yun din naman sinabi nila Suzy Sor na they will grow from this and they will, at mas mabuti pa nila ma-implement yung rules kasi maayos naman yung pagkakagawa nila. Merong unting mga butas pero lahat naman nagsisimula sa ganyan at proud ako sa inyo sa inyong ginawa. Defy, Sir, bakit naglalabas si emote? Bakit mo nilalabas si emote mo? I fear no man, but that thing, it scares me. Hindi nakaka-cool ang trash talk sa laro. Nakaka-cool kaya. Pero yung iba kasi pag tourney, iba kasi pag PUBG. Pag PUBG talaga, umasa ka na kahit yung patay mong magulang tsaka relative kasama sa trash talkan, wala ka magagawa. Kung ayaw mo nun, i-mute mo sila. Wala ka magagawa. Kupal talaga ang competitive game, lalo na pag nagkakainitan. Na naiintindihan ko, lumaki ako sa comshop. Narinig ko na lahat ng pwedeng panlait sa isang tao. Pwede na ako si Satanas. Sunod na balita, ito naman, pinost na isang graduation pic nito ni Sir na hopefully ay hindi galing sa art school kasi pag sa mga nakuha niyang mga panlalait sa internet dahil sa kanyang ginawa at matatawag natin insensitive na portrayal na isa sa mga pinakamasamang tao. Mas masama pa to sa mga nagtatrash talk. Masama pa to tao sa mga nag-i-emote sa mga competitive game. Dahil ito nga ay tungkol kay Hitler. Sinabi nito, "Good afternoon. I apologize to everyone offended by me regarding the trending post of me wearing Adolf's uniform." Pucha, close pa kay Adolf. I want to inform you all that I never intended to offend anyone. And I never expect it to go viral. Siyempre, yun naman lagi. So, as for the caption, graduation pic goes hard. That photo was taken outside the school and it was never my actual graduation picture. Since of course, no school allows pictures like this to be taken as a graduation pic. Kasi siyempre, sigurado tinawagan niya ng kanyang school na hindi ka namin papagraduating kasi the photograph was taken after graduation, our actual graduation pic. Also to those thinking why I didn't take immediate action during the period of it going viral was because I was already asleep. Nagising din si Hitler nung sinabi mo yan alam ko, syempre high school, marami talaga edgy dyan. Natatawa ako. Sana hindi na siya nagsabi. Sana sinabi na lang niya gito, "Good afternoon, I apologize to everyone." Yun lang naman kailangan na marinig. Kasi diba, insensitive to at pinapakita nito yung kakulangan natin sa pagkakaalam sa history o kung mahilig ka nga sa ganyang klaseng humor, huwag mo i-post online. Kayo na lang. Kasi may mga dark humor naman talaga, naiintindihan ako. Pero alam mo, internet yan Mas bata ka pa sa akin, boy. Alam mo kung paano ang internet. Alam mo, mamimim ka. Alam mo, mapagtitripan ka. Siyempre, meron mga magde-defend sa'yo na, "Oh, it's a free society." Yes, it's free. Yung consequences mo ay hindi. Siguro wala kang mga criminal charge na mangyayari sa'yo. Pero meron kang digital footprint. Bakit ito na break up sa a-applyan mo sa college? Siguro kung high school siya or college O may a-applyan ka sa trabaho mo. Siyempre, pagre-researchan ka no HR, pagre-researchan ka no kumpanya, mas makikita nila meron kang appear dito sa isa sa mga masasamang tao sa hindi sa internet pero sa mundo. Mukhang nagkaka-World War III ngayon sa bahay mo sa ginawa mo. College enrollment is cooked. I did not see that coming. Wow, yan yung nasasabihin sa'yo na HR mo bago ka kunin Bro got 2018 humor in big 2024. Alam mo, hindi ko rin masisi, alam mo yun, na kasi bata ka. Pero you should be better. Okay, alam mo naman to
Alam mo kung gaano kadali lang yan eh. Hay nako. O siguro masabi ko lang dito ay rules are rules. Marami nag-emote din sa kanya ng sad face, buhu, spam F, pero ano magagawa mo, di ba? So siguro maganda siyang ehemplo na bago tayo mag-upload, bago tayo mag-post ng kahit ano, i-triple check mo muna, ipakita mo sa magulang mo o ipakita mo sa iba pang tao. Tingnan mo kung ano sasabihin nila sa'yo. Sabihin mo nila Hail o Hail Mary, di ba? Pumili ka lang doon. Sunod na balita kaya ito naman, nag-i-issue ngayon sa ang paglalagay ng money garland kamakailan dahil ka, di ba, sa graduation. Kaya nga, alam natin graduation pick goes hard. Dala-dala ng mga magulang nila ito sa graduation ng kanilang anak. Pero kasi dito, isipin nyo kasi muna, dala-dala niya. May mga taong hindi yan afford. Tama ka naman eh. Totoo naman na kanya-kanya naman. Eh, paano kung proud ako sa anak ko? Gusto ko malaman niya na pag nagpursige ka, makukuha mo mga gusto mo sa buhay. Tama yun. Mas nauna kasi dito yung pride kesa maging proud. Kasi pwede mo naman ipamalas yung ganitong pagiging proud mo sa closed doors o sa kasama mga pamilya mo. Pero masakit kasi ito makita. Alam ko hindi dapat tayo nag-a-adjust sa iba. Pero dito nga pumapasok yung human act. Dito pumapasok yung pagkatao mo eh. Diba kanina eh, kung paano yung pagkatao nung rule. Nagagampanan ba nung rule na yun yung kanyang purpose? O inaabuso ba natin siya kasi rule lang talaga siya? Diba? Dito rin yun. Hindi mo natin sinasabi na huwag ka maging proud sa anak mo dahil gumraduate siya. Very good. Maraming taong gustong gumraduate. Maraming taong gustong mag-aral. Pero, diba, isipin naman natin yung mga taong nasa paligid natin. Diba? Kulang ba tayo sa pagiging proud na kailangan natin ipakita rin sa ibang tao? Tulad ito si Christian Mark, gaya naman talaga. Wala na ako pag-asa dyan. Bahala siya dyan. Paano naman to? Diba? Ito nga, isa sa mga pinakamayaman sa Pilipinas, senador, diba, dala-dalawa tawat. Nasaan yung money garland niya? Minsan, less is more. Minsan pa mas onti. Kaya pa nagtatrasok ako easy. Diba? Less is more. Makaka-apekto yan. Dito kasi mas nauuna yung yabang bago yaman. Minsan yung mga pinakamayaman talaga, yan ang mga pinakatahimik. Kasi alam nila, hindi nila kailangan ipangalandakan o ipakita sa ibang tao yung yaman na meron sila. Pero okay lang din naman yun. Pero sana, hindi sa ganitong paraan. Mag-isip pa kayo, marami pa yan. Siguro abutan mo na lang siguro pag nakita kayo. Meron kasi ito less flashy, diba? Tulad ng flash sa LOL. Ito less flashy na kailangan mo ipakita na meron kayong kakayaan na magbigay ng 100k, 50k sa anak nyo. Kasi kung si Pacquiao gumawa nito, baka kulang pa tong photo natin, puno lang to eh. Isipin mo rin yung safety nyo. Paano kung may mga masasamang tao dyan? Nakita may naka-back up o may uuwi itong ganito. Diba? Baka hold upin pa yan. Diba? Ay, mamaya naman. Ano muna kami ha? Gigimik lang kami. Punta lang kami muna sa restaurant. Kain lang kami. Baka sundan yan. Isipin natin yung safety ng mga anak natin. Baka mag-emote ka ng sad face pag na-disgrasya yan, diba? Guys, I found the most toxic child. Ito mga dapat tinatrash talk. Biwan tayo. Naku, binpogi pa. Sino si Killer Red Pro? Ano, di ka pala makapalag magogo. Ito yung mga masarap trash talk yun eh. Alright, Ito eh. I'm gonna teach another toxic child a lesson. Honestly, go. they need to be humbled. Hey! Should I go easy on him? Hindi! Probably shouldn't, yeah. Yan, putat. Paiyakin mo! Lala! FMJ pala. Boses niya parang ano eh, no? Okay. Are you from De La Salle also? Come here, bro. Tama na! Tama na! Pupunta na sa nanay, iiyak na yan! Iiyak na yan! Need to work on that rotation, little bro. Ilan na ba? Ilan na yung ano? Durog na ba siya? Hit mark. Ang bilis, di ko makikita yung ano. Gusto tuloy mag-COD. Hi. Sa mobile to, no? Bugi mo nga, si Pacquiao pala to eh. Nako, di na naman alam. Spawn point mo nga, ano mo, farm mo sa spawn point. Nako, I saw that little bro. 12-5. Bahala ako, bawi rin naman si, si Bata. May alam siya. Kailangan lang niya ng manners. Yun lang kailangan niya. Yun ang pinaka-cold sa lahat eh. Yung mga magaling na nga, tapos tahimik pa. Mas takot ako dyan eh. Mga maingay lang yan pag nananalo eh. Pag tahimik kasi, naku, tumalon pa. Bro, fly high, little bro. Fly high. Tama na, ano na to? Pang-aabuso na to sa bata. Pwede ka ng criminal offense na to. Ito, literal criminal charge.
Nanlalapas na nga ng bata, pinaiyak ko na. At doon tatapos sa ating mga balita ngayong linggo. Ayoko na panoorin to dahil baka di na to maglaro kahit kailan ng COD. Gusto mo na mga ganito, click nyo ng balita kaya na Marites na mamaalam.